Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Aaron Arago. First time ko mag-vlog. So, ano nga bang pwede nating pag-usapan sa channel na to? Siguro it's more about cars, travel around Dubai, food tasting, siguro unboxing, some playing games I guess. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! For this episode, tuturuan ko kayo magpalit ng engine air filter and cabin filter or tinatawag na aircon filter. So, bubuksan muna natin yung binili ko na engine air filter. In-order ko siya online. Sinuggest lang sa group ng mga Honda City club members. Buksan na natin. Here's the new air filter. It's from Honda. So tara, magpalit na tayo. So guys, paano nga ba magpalit ng engine air filter? Sa inyong makina, ang sa akin kasi is Honda City 2014. So sa Honda City ko, dito nyo makikita yung engine air filter. Dito. So paano ba siya alisin? Meron siyang 2 clips na makikita from the right side. Ito ng silver clip 1 and 2. So alisin na natin. Alright, 1 and ouch, mainit. And 2. Dahan-dahan lang sa pag-alis ng cover. So hilahin niyo siya pa kanan. Wait a minute. Dahan-dahan lang siyang alisin. Yeah. Mag-ingat lang kasi baka maputol yung wire. Ito na siya. So makikita nyo, napakaitim na nung filter ko. Itim na siya oh. Tingnan natin ang likod. Grabe no, kulay gray na siya. Ito yung filter natin. Pag ganito siya, palitin na siya guys. Palitin na siya. Tapos kunin natin yung bago. Guys, tingnan yung pagkakaiba. Yung bago at ng luma. Kapag ganyan ang filter nyo, kailangan nyo ng palitan. Hindi na kaya ng hangin yan. Let's go. Balik tayo. So ito na yung bago. Ito na sila oh. The old one and the new one. Old one, the new one. This genuine from Honda. Tara, lagay na natin. Pero bago ang lahat, linisin muna natin tong filter. Itong lagay ng filter, sorry.
So, lagyan na natin siya. Ay, sakto-sakto. Alright. Ito, medyo may gap siya. Pero ayos na siguro yan. So, lagay na natin yung cup. Ayun, lagay na natin. So guys, ganun lang kadali magpalit ng filter. So ang susunod natin is magpapalit tayo ng AC filter or tinatawag na cabin filter. Saan nga ba natatagpuan ng cabin filter or AC filter ng Honda City 2014? Ito na sa makikita sa ilalim ng ito. So, buksan natin to. Tapos na natin yung mga laman. Ayan, wala na siyang laman. This side, both. Press nyo lang siya paloob. Tapos bababa na siya. Kung makikita nyo, itong puting to, dito nakalagay yung aircon filter or cabin filter na tinatawag. So paano balisin yan? Press nyo lang to pa, pasok ulit. Katulad ng pag-press nyo dito. Alis na to. Then asin nyo yung ito yung tinatawag na AC filter or cabin filter. So nakapagpalit na ako nito. Ito yun na yung bago ko. Kapapalit ko lang last week. So ipapakita ko sa inyo yung luma kong filter kung gaano kadumi. Makikita nyo guys, ganito na siya kadumi kumpara natin sa bago kong filter. So kapag ganito na ang inyong filter, kailangan nyo na siyang palitan. Okay guys? So lalagyan na ulit natin yung cabin filter natin. Tandaan nyo lang kung paano nyo siya kinuha. Then kunin nyo ulit ito, yung takip nya, tulak nyo lang. Then ganun ulit, press ito. So that's it guys. Kung natulungan kayo ng video na to, please hit like and subscribe. Thank you guys.